And yes, mga mads, para mutabang sa akong intermittent fasting, I have yerba mate, Unimate, and also na ako'y bottle dire. Nani siya indication like balance ang gatong bios. And then this one dayon is dire ang Unimate. So taas nga level and gusto ko bugnaw. So ayan, ato nang ihuwad. Yes. Guys, you know what? Nice kayo ni siya. It will give you a boost sa imong energy without breaking your fast. Oh, di ba? Naka-nice ani kay digid ga break imong fast. And by the way, this is lemon ginger og sa mga tita like me. Muni siya ang tawag nato nga salabat sa ato mga edad mga mads. So shake lang. Shake lang. Hoy! Atong i-shake. And pwede na ito ni hinahinayan og inom pero mas maayo ginang sa isa katindugan kay ato lagi siyang mainom yun para perfect ang atong energy, di ba? So yeah, so while waiting sa atong ride, no, inom sa taani and then let's apply sunscreen na dayon kay mugawas bitas gawas sa balay. So, This yeah. highly concentrated yerba mate drink contains a unique blend of plant compounds known to improve mood, boost energy, heighten mental clarity, and suppress appetite.